Ikapitong Kabanata. Anak ko, ingatan mo ang aking mga salita at impukin mo sa iyo ang aking mga utos. Ingatan mo ang aking mga utos at mabuhay ka, at ang aking kautusan na parang itim ng iyong mata. Itali mo sa iyong mga daliri, ikintal mo sa iyong puso. Sabihin mo sa karunungan, ikaw ay aking kapatid na babae, at tawagin mong iyong kamag-anak na babae ang unawa, upang kanilang maingatan ka sa babaeng masama, sa babaeng di kilala na nagtatabil ng kanyang mga salita. Sapagkat sa dungawan ng aking bahay, tumitingin ako sa aking solihiya. At ako'y tumingin sa mga musmos, ako'y nagmasid sa mga may kabataan, sa may kabataang walang bait, na dumaraan sa lansangan na malapit sa kanyang sulok, at siya'y yumaon sa daan na patungo sa kanyang bahay. Sa pagtatakip silim sa kinagabihan ng araw, sa kalahatian ng gabi at sa kadiliman. At narito, dooy nasalubong niya ang isang babae na nakagayak ng tila isang patutot at tuso sa puso. Siya ay madaldal at matigas ang ulo, ang kanyang mga paa ay hindi nagsisitahan sa kanyang bahay. Ngayon nasa mga lansangan siya. Mamaya ay nasa mga luwal na dako siya at nag-aabang sa bawat sulok. Sa gayoy hinahawakan niya siya at hinahagkan siya. At may mukhang walang hiya na nagsasabi siya sa kanya, mga hain na mga handog tungkol sa kapayapaan ay sa akin. Sa araw na ito ay tinupad ko ang aking mga panata. Kaya't lumabas ako upang salubungin ka. Hinanap kong masikap ang iyong mukha at nasumpungan kita. Aking inilatag ang aking higaan na may mga kolchong may burda na yari sa guhit-guhit na kayong lana sa Ehipto. At aking pinabanguhan ang aking higaan ng mira, mga oleyo at sinamomo. Parito ka, tayo'y magpakasiya sa pagsisintahan hanggang sa kinaumagahan. Magpakasaya tayo sa mga pagsisintahan. Sapagkat ang lalaki ay wala sa bahay, siya'y naglakbay sa malayo. Siya'y nagdala ng supot ng salapi, siya'y uuwi sa bahay sa kabilugan ng buwan. Kanyang pinasusuko siya ng karamihan ng kanyang mga matamis na salita. Hinihilan niya siya ng katabilan ng kanyang mga labi. Pagdaka ay sumusunod siya sa kanya, gaya ng toro na naparoroon sa patayan, o gaya ng sa mga tanikala sa sawayan sa mangmang. Hanggang sa lagpasan ng isang palaso ang kanyang atay, gaya ng ibong nagmamadali sa bitag, at hindi nakakaalam na yaoy sa kanyang buhay. Ngayon nga mga anak ko, dinggin ninyo ako at makinig kayo ng mga salita ng aking bibig. Huwag humilig ang iyong puso sa kanyang mga lakad. Huwag kang lumiko sa kanyang mga landas. Sapagkat kanyang inihiga ang maraming may sugat, oo, lahat niyang pinatay ay siyang makapangyarihang hukbo. Ang kanyang bahay ay daang patungo sa Sheol, pababa sa mga silid ng kamatayan. Ikawalong Kabanata. Hindi ba umiiyak ang karunungan at inilalabas ng unawa ang kanyang tinig? Sa taluktok ng mga mataas na dako, sa tabi ng daan, sa mga salubungang landas, siya'y tumatayo. Sa tabi ng mga pintuang bayan, sa pasukan ng bayan. Sa pasukan sa mga pintuan, siya'y humihiyaw ng malakas. Sa inyo, o mga lalaki, ako'y tumatawag. At ang aking tinig ay sa mga anak ng mga tao. O kayong mga musmos, magsiunawa kayo ng katalinuhan, at kayong mga mangmang, makaunawa kayo sa puso. Kayo'y mga kinig, sapagkat magsasalita ako ng mga marilag na bagay. At ang buka ng aking mga labi ay magiging mga matuwid na bagay. Sapagkat ang aking bibig ay sasambit ng katotohanan, at kasamaan ay karumal-dumal sa aking mga labi. Lahat ng mga salita ng aking bibig ay sa katwiran. Walang bagay na liko o suwail sa kanila. Pawang malilinaw sa kanya na nakakaunawa at matuwid sa kanila na nangakakasumpong ng kaalaman. Tanggapin mo ang aking turo at huwag pilak at ang kaalaman na higit kaysa dalisay na ginto.
sapagkat ang karunungan ay maigi kaysa mga rubi. At lahat ng mga bagay na mananasa ay hindi maitutulad sa kanya. Akong karunungan ay tumatahan sa kabaitan, at aking nasusumpungan ang kaalaman at kunita. Ang pagkatakot sa Panginoon ay ipagtanim ang kasamaan, kapalaluan, at kahambugan at masamang lakad, at ang masamang bibig ay aking ipinagtatanim. Payo ay akin at magaling na kaalaman. Ako'y kaunawaan, ako'y may kapangyarihan. Sa pamamagitan ko ay naghahari ang mga hari at nagpapasya ng kaganapan ang mga pangulo. Sa pamamagitan ko ay nagpupuno ang mga pangulo at ang mga mahal na tao sa makatwidbagay lahat ng mga hukom sa lupa. Aking iniibig sila na nagsisiibig sa akin, at yaong nagsisihanap na masikap sa akin ay masusumpungan ako. Mga kayamanan at karangalan ay nasa akin. Oo, lumalaging mga kayamanan at katuwiran. Ang bunga ko ay maigi kaysa ginto. Oo, kaysa dalisay na ginto, at ang pakinabang sa akin kaysa piling pilak. Ako'y lumalakad sa daan ng katuwiran, sa gitna ng mga landas ng kahatulan, upang aking papagmanahin ng pag-aari yaong nagsisiibig sa akin, at upang aking mapuno ang kanilang ingatang yaman. Inari ako ng Panginoon sa pasimula ng kanyang lakad, bago pinasimulan ang kanyang mga gawa ng una. Ako'y nalagay mula noong araw, mula ng walang pasimula, bago nalikha ang lupa. Ako'y nailabas ng wala pang mga kalaliman, ng wala pang mga bukal na sagana ng tubig. Bago ang mga bundok ay nalagay, bago ang mga burol ay ako'y nailabas. Samantalang hindi pa niya nililikha ang lupa, ni ang mga parang man, ni ang pasimulaman ng alabok ng sanglibutan. Nang kanyang itatag ang langit, nandoon ako. Nang siya'y maglagay ng balantok sa balat ng kalaliman. Nang kanyang pagtibayin ang langit sa itaas, nang maging matibay ang mga bukal ng kalaliman. Nang bigyan niya ang dagat ng kanyang hangganan, upang huwag salangsangin ng tubig ang kanyang utos. Nang kanyang iayos ang mga patibayan ng lupa. Nasa siping nga niya ako na gaya ng matalinong manggagawa, at ako ang kanyang ligaya sa araw-araw, na nagagalak na lagi sa harap niya, na nagagalak sa kanyang tinatahanang lupa, at ang aking kaaliwan ay sa mga anak ng mga tao. Ngayon nga, mga anak ko, dinggin ninyo ako, sapagkat mapalad ang nangag-iingat ng aking mga daan. Mga kinig kayo ng turo, at kayo'y magpakapantas, at huwag ninyong tanggihan. Mapalad ang tao na nakikinig sa akin, na nagbabantay araw-araw sa aking mga pintuang bayan, na naghihintay sa mga haligi ng aking mga pintuan. Sapagkat sino mang nakakasumpong sa akin ay nakakasumpong ng buhay, at nagtatamo ng lingap ng Panginoon. Ngunit siyang nagkakasala laban sa akin ay nagliligaw ng kanyang sariling kaluluwa. Silang lahat na nangagtatanim sa akin ay nagsisiibig ng kamatayan.